talaga. Hello. Sa hapon imoy, kung kayo. Parents lain. Oh. Parents sa anong nag-asahit sa nabalin? Go. Go. Mabalin. Asa na asawaan, ha? Hello, amin na pun sa naman pa-vectorial. Ikaw naman pa-vectorial. Pag mo malugian mo may ayam. Ang kayak to. Manila pag mo ulo. Hindi kaya na. Akilos kayo, ha. Hasil anatin natin ya, macam ni kayo tan asin tukaw. Oh, Freddy Kandali. Ay magpapaktorial. Al, ayun ka pa yung ansin. Nakampot kami. Kapika. Iya. Huwag maulak. Ang pilit sa Sebastian. Kalasan niya talon, mag-start pa ko na talon. Bayan! Baika, ah? Mabayaw kayo yan. Kaya naman, Freddy. Ayun! Okay? Kini sa ultimate saan? Regan sa teka lang doon.
Pakayan din sa ukan rin, ha? Almasan. Almasan kan Jackie. Regan Control. Oh, Regan Control. Dadoy kan rin. Ada Ican? Dado. Betul, ang galing. Oh. Hati kusul, beresin. Oy, asin. Pakayakan lagi dah. Racing. Pakayakan lagi dah. Sigurado nga complete by full ito na pala natatagsyod at dakto ito price na. Bagi ada asawa na nga sa balik yung nalal asa. Agi na, ready na. Pakayakan ready. Sing-sing to tsaka. Ano? Ha? Ano? Agida, anti-agida over, career. Agida, tumalding. Wait lang. Okay, so patalastas lang si Kenway Panig. Okay, so tapno formally open na yung program kay ang amin ang konta ko kay Chawatan sa kulatan ng presensya man nakabalik kabunian. Suminitaw garot para in opening prayer by Ma'am Agida Banasa. Okay, so mansumok to garon sa kalalit ako galing sa Father and Son and Holy Spirit. Amen. Man nakabalik kay managparabor nga ama, gyaman kanyang pilay nga rabi ngintay mo kanyami. Agyaman kami iti bendisyon nga laplapusanan. Agyaman kami iti biyag apo Dios. Agyaman kami tarigit taong tuy nga panmakidanggay iti daytoy nga programa. Pudawaton ni sika kumati umadda kanyami, sika kumati manigay kanyami. Sika kumati mangiliti kanyami kanyaman nga madi nga pasamat. Anyaman nga aksidente ken anyaman nga aramid ni Satanas apo Dios. Ilitin na kami apo Dios tapno di sakit safe and sound kami latta ita nga rabi apo Dios. Apo sika dawaton ni apo Dios tapno
sikati kumadua kanyami tatlo aming activity mi ket successful. Ken sigamit ng Apo Diyos namang bless kada iti nang organize iti daytoy nga activity ni Apo Diyos. Ken ikam kumaisuda party na mayat kinasalunat nga bagbagi Apo Diyos. Dagiti tinawat mi tinagan ni Apo ang manakabaling amin. Amen. Dinang anak Espiritu Santo. Mamoy ka ko? So to welcome us in natin labi, ay kailan aman si Ili, late sukon, ay late sa bali no sukon ka ng Barangay Captain Francis Baclas. Palakpakan tayo ni Apo Kapitan. Okay, thank you Apo mga tuturong. Kita arak mang sanayat undawan. Di kaya na yan na kasita ko, na yan lapi. Kita manjamyaman na numuha biyang na yan na bayat na nanigyan ang aktibidades sa ugkanan. Kita anak po itutuloy sa kumita lapi. Kita arak nga rin niya ng Gundaway in behalf of the barangay officials, the official dam of the Lupa Pasil. Kita arak nga rin niya ng Gundaway nga mga European hanadyan programa takunan sa ating labi. Thank you. Okay, so thank you so much. Ay kakudyan hi manang agi tapno ito na painan opening remarks kan i-explain na no taman anak kama na o yun affair takin na sila si. Magdayoon lapita kulosan. Magkalikot doon parents sila din na sa ano ka. Latin ruwar masaliro na oy. Kaputa ay nagwabuon yasin na nusiyoy. Fiesta, barangay fiesta. So, hindi ka sa inimulso ko na matuyunan search for Miss Dalupa, kung hindi ka sa hapon matuyun kakasinarunan ng Wakan, Bogart. So, sorry kadagay ni pamilya ni Bogart. Pamikat di ang kasipit. O, pagkaapoan na ka. Sumat na, narigat talagang riknahin awitudu. Narigat na si kinata anak pay lang hiya. Nalagi puga pao kung anak po nasapagay o dumoyon kung madinrik na awit na po asayoon makaamuhi kasi nangyari. Kanay yasi nalagi ko kanaka instead search for Miss Dalupa. So, nalagi ko ngay nga so na kontak ko Sir Rene, in-suggest ko ngay nga nga kontak ko parents night. Tapno, isang tako siyang parents, important siya. Time tako kan sa serve tako pay sa si takuon aanak sa man-serve kan sa pay. Naon mayat met ka na. So, nang create hiya my test. Group chat tiyan OFW. Wasan abroad isayopan awit abroad. So, parents night and OFW homecoming kumata anak sa umatong na po abroad sa kamaran sa Nelo uman asawa sa Percy uman susunod
OJ Christine kanasan usuon OFW asanan for good dapat asanan for good o dapat kasali sa naoy. So iya si on nan create kay GC tanan na kakadwa mi on away din abroad po on sa piman. So kain sa on ilay uta kuya on misan parents on ano ka mayat na niya na on suggestion nyo kansa. So, iya si kanapiman on ipinili ko sa Rene on isang ibigata surprise ta ko isang parents. Surprise si isang parents ko bangin kaputa no kakailangan iyan ang kanitap no umali kayo. Happy ako maumangyari kadha sa anak yo ya sita imiti ko kuma kay sita isimang ibigakan sa kayo on inta ko nga to. Kuma ngem kaputa may ilang medyo naungay kayo kanon sa sarunod sa activity yun na amo kayo na ungay kayo no sa kahit baka no masuyap kayo ano in kayo on isa ko puyo itako so sungan niya announce kanin unyat daw ka na ano kakit sa kakadwa on OFW pun away chan donation sa himparahin parents night i-announce ko kasi naka-care off kan hapon na niya na on pledge siya pledge donation para kan sa kayo parents for prizes no hinon ay ayam ta ko hina si get out sa prize o na ito so, nayon natin ng through message lang kanin. So, kanina nato yung get kanyan, i-adjust yung ipaka-cash out sa tukan hapon nuno ko yan. So, naya sa nang Jingjing Bumugas, 1,000. Ella Gayagay, 500. Ichen Kinaw, 1,000. Mirna Dayag, 500. Nita Pangosban, 1,000. Levi Dongan, 1,000. Clarissa Banataw, 500. Mary Grace Ginap, 500. An Magangat, 1,000. Anjet Ginapon, 1,000. Cheryl Wanason, 1,000. Cheryl Wanason na anak ko, Ogan. Mayhan Domingo, 1,000. Michelle Dangani, 1,000. Monet Sumbad, 1,000. Kimbis Bungabong, 1,000. Ambet Asog, 1,000. Wena Dalapas, 1,000. Mia Paligan, 1,000. Indang, 500. Maribel Domingo, 500. Jubilee Domingo, 500. Mary Ann Binulok, 1,000. And Nelly Wagawag, $50, which is equivalent to bigano peso gaya na kaplat. So, 2,000. 50 Canadian dollar. 2,000 ano? 2,000. So, 50 Canadian dollar equivalent na no peso. 2,000. No 40 rate nahan sa kasi o sa dollar yung peso 40. So no i-convert ta peso na yon 50 Canadian dollar 2,000. So thank you very much kay sa kayong susunod on among naka-like na in request i-like sa tapno may ilag sa sando ka sa kayong parents. Thank you OFW among uno si pupuso kayo ng tour para isang parents tako. Thank you very much. Ko tako kay nakaulnong. Hinakitan lang kadidi na rumaamuyak, mantetext sa. Kansa manang 1,000 kanakon, 500 kanakon, kansa kanak. Nandisa. So, asan lang to, din cash for kanid lang, paitod sa lang. So, Mayan Domingo, 1,000. Kimbis Bungabong 1,000, Wena Dalapas 1,000, Mia Paligan 1,000. Yan si Sandog pa lang cash. And Nelly Wagawag, $50 na.
So, thank you very much. So, hanya na uyang Pigalo. in-donate sa akin. Total. Total na is 14,000 peso plus 18,000. 18,000 gayam. Sorry, nailakit. Plus $50. So, parang 20,000 peso. So, umulakan sa kayo on parents on anak na. Wala ang parents on anak na oy. For prices. Parents on anak na money for prices ay ayang. So, yan oy. Kanit naman kang kantaan na alhi ka naka-pictorial. Malaki ko ka mama, iso nga nan exitak lang naka-laki malaki ko mama. Iso nga mama, amo kon awid ka. So, rejoin kalatan. Na-touch na kahi kantan anti about parents ng yana oy. Para kasi kayo ang parents ng yana oy pakot para hinsan anak oy. No, kasi kasama kanayo para sa anak-anak. So, para kasi kayo in parents hinasi unlaki. So, parents night kana. No, mamitin kayo guys. Nasa no ka na pailang uno ka na po pailang unaawat ko sa message. So, nasa pion sa po man mang terpiman. So, no maawat ko message, i-announce ko mit lang po no maawni. So, ituloy ta ko on. So, please, Perez, makay, ayam ta ko losan on. Ayam ta ko. Okay, MC, thank you very much. So, thank you so much, Manang. Palakpakan tayo niyo, Manang. Manang. So, nawatan ta ko no taman anak ka na yung parents night. So, tapno makaadut ako. Ay ka yan ma'am na si sa bawalan para message na kanang kanang parents. So, in place that ay ka kay Ma'am Agida Banasan. Tapno. Isa, ima nang agi siya ng wine program. Okay, thank you so much, po MC. Good evening, Kansita Kulasan. Nya, you are so lucky. Pagdarikmat kay uno decision udo agi timan at nakuha. So, congratulations parents. It is your time or night in Sachi. Of course, naid kami na anak kayo no naid kayong parents. So nga talagang special kayo. Yeah? All parents are special tonight. So, nagampot si kuwan sa anak kanay, kuwan si everybody kanay din Sachi. It is your special program. It is your special part. Yeah? Tako na datoy parents night. Kaya amuyo, mapapalak nga siyempre, isayupak lang kudua, ngim residing at ableg. Magkantinok nila, mga happy pa inyana kang kanak. So, I am imagining can we do that in ableg? So nga, ilan yuji? So, anyway, po ano mapayak, isayupak lang. So, thank you so much, Italiana, uno, hero tako on OFW. Painitsan siya kayo part or patog. Ya, initsan siya kayo patog on i-celebrate na niya na on parents night. Tahan lang nga puro search. Ya. So, mayat na niya na. Kanak-kanay, it should be couple kumadya umuna. Ya. But anyway, make siya kayo sa partner sa usyong. So, it's okay. Kasi parents night. So all of us are parents. Basta umanak ka, we are considered parent or parents. Especially those solo parents.
masapol ko mga dagitat yung munapay nga ma-honor because they are both father and mother no single parent ka. So saludo kami at sa kayo amin na parents, especially those solo parents. Yeah, so thank you so much si Janaya unang sponsor inyanan lati para kan sa kayoon parents. So enjoy ang takunyanan o san part in barangay Piazza ko kahit maawis kayo ang amin na natin ni Popoyoy na un parents wayo tapno it's a new met response tanayan aanak takud abroad unan nang tod di parahin niya na time you or part you okay? So kasday ituyot ako garud uno manragsak para niya na time you. So for us youth dahil sa kayon youth kan sa anak manchongol kayo because yan ang time chan parents youth an iinata ko aantiyo manmanang yun umanak so nga sa kayon anak ilan yu ya manchongol kayo so any part sinya na un program it mantungpal kayo meta parents nya ta i-instruct doktora kung agi nuhino sa pakwana it is requested by the OFW na anak iud abroad. So, thank you so much. Kaya silang na may tika. Thank you, ma'am. Palakpakan tayo ni ma'am. So, that ends my part. Ay, ni ma'am Manang Grace. Grace, ako ang on na usatang. Grace, pada ka. Kaya kung tanlay ko hita, tanlay ko hita. Kain sa undi siya kan tayo aso. Tayo ang kasi ano nagkakatawa. Kabuyain naman ko. Yung konti na si Grace. Sinong cons? Ang pakadwa sa kumakampanel. Isa tumino-tino. Mansagsaga ka na kayo amin on parents. Mansala kayo. Amin at mansala. Nungino sa nga po mo mansala, magpusali sa amot na. So nga, lasal kayo may mansala. O sige parents, lasalasan.